Magkita na po mga buisit ka mo, ha? Ay, si Rose. Ano nga ito ni? Sinagalan ka talaga. Siyempre, ano ka magkita na po mga buisit ka mo, ha? Hindi mo ang sinagalan ko. Bakit sinanda ka? Kaya nga ka namin.
Wow, aduh ya, nanti kan tidak kuat ya, udah online. Para gilid, brown na.
Yo. Sulit ito po lang. Dugo. Dugo ko di ko ba? Aray!
Ay, diyan sa player. Ay, no.
Sahod daw. Hindi. Layas.
Okay.
Yo. Baba sampai ke alo.